Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ruroy. Taong 1960, Panukulan, Quezon. Itong mga panahong ito, nasa edad 16 anyos pa lamang itong si Ruroy. Kagaya ng mga taong naninirahan sa isla, pangingisda ang pangunahing pamumuhay ng kanilang pamilya. Sa murang edad ni Ruroy, natutunan na niyang magbanat ng buto upang meron silang makain. Hindi niya rin naranasan noong makapag-aral, gawa ng bukod sa salat sila sa pera, malayo din sa lugar nila yung paaralan. Di hamak na mas nanaisin din niya noon na tumulong sa mga gawain kesa naman maging pabigat sa mga ito. Tatlo sila noong magkakapatid. Yung pinakapanganay sa kanila, nasa edad 23 anyos na. Palagi rin yung kasama nila Ruroy tuwing pumapanhik sila sa laot. Malaki rin kasi ang ambag ng kapatid niyang yon, lalo pat magaling ito sa pagkukumpuni ng makinang nakalagay sa bangka nila. Isa rin yung mahusay na maninisid, kaya na may kapag wala ito, medyo nahihirapan sila na makakuha ng mga batong isda. Bagaman hindi mahalaga sa kanila ang mga ganoong huli, kahit papaano may pakinabang din ang mga ito. Kadalasan kasi, tuwing hindi nila kasama yung kapatid niya, wala na silang naiuuwing ulam dahil sa dami ng mga bumibili. Pero kapag kasama nila ito at nagkataong meron silang mga huling batong isda, paniguradong may ulam sila sa mismong gabing yon. Ayos na yon, kesa naman asin at bagoong ang ulamin nila. Kung iisipin, normal naman talaga ang kanilang naging pamumuhay noon sa baryo. Malayo sa panganib, walang mga kakaibang pangyayaring naiuulat, basta lahat nasa ayos. Subalit, pagtungtong ng buwan ng Agosto, noong mismong taong ito, doon na unti-unting nagbago ang lahat. Nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa lugar nila noong may lumipat sa kanilang baryo na 2 pamilyang dayo. Ayon sa ulat, nanggaling ito sa Kabulangunan at lumipat lamang yon sa kanilang lugar dahil pinalayas yon ng mga taga roon. Dagdag pa ng mga nakasalamuhan ng mga panauhin, hindi nila yon maaaring tanggihan, gawa ng yung mga dinadala nitong apelyido likas na tubo sa kanilang lugar. Pagtatapat pa ng mga ito, maamo at mabait naman ang mga taong yon, kaya hindi naman siguro masama kung bibigyan nila ito ng pagkakataon. Dagdag pa ng kanilang punong barangay na pagsusumikapan nilang kausapin ng mga dayo nang sa gayoy kahit papaano meron din silang kaalaman kung bakit yun pinalayas sa dati nitong tinitirahan. Matapos naman yung marinig ng pamilya nila Ruroy, dali-dali naman silang pumanhik sa tinutuluyan ng mga ito para makiusyoso. Para sa kanila, hindi na bago ang ganoong gawain, lalo pat likas na sa kanila ang tingnan at pagmasdan yung mga taong dayo. Kahit ngayon, mapapansin nyo naman ang ganoong kaugalian. Subukan yung pumunta sa mga liblib na sityo. Paniguradong lahat ng mga mata ng taga roon nakamasid sa inyo. Ayon pa kay Ruroy na hindi naman masama yung ginagawa nila. Ang sa kanila lang, kilalanin ng mabuti yung mga panauhing napapadpad sa kanilang lugar. Nakakatulong kasi yon, lalo na kung meron yung gagawing masama doon. Hanggat pamilyar sa kanila ang pagmumukha ng mga ito, hindi yon magkakaroon ng tsansa na makatakas sa mga kasalanan nitong ginawa. Sa loob ng halos 2 araw nilang pagmamasid,
Napansin naman nilang masiyahin ang pamilyang yon. Araw-araw, patuloy yung nagbabahagi ng kanilang mga pagkain na siya namang labis na ikinatuwa ng iilan sa kanila. Hindi naglaon. Napansin na lamang noon nila Ruroy na tuluyan na ngang natanggap ang mga ito sa kanilang lugar. Hindi nila noon mawari pero sa estado ng mga dayo, parang wala na itong balak na umalis pa. Dahil sa pangyayari, pilit naman nila itong ipinagsawalang bahala. Sa isip-isip nila, hanggat hindi yun gumagawa ng masama, wala naman yung problema. Hindi rin sila ganong nag-aalala, lalo pat malayo ang kanilang pamamahay sa mismong tahanan nito. Akala nila wala nang magbabago. Pero 2 buwan pa ang lumipas, may napansin si Ruroy na kakaiba sa mga panauhing yon. Dahil sa siyang nagtitinda ng kanilang mga huli, kalimitan niya yung nakikita. Ayon sa kanya, tuwing hapon nakakasalubong niya yon sa daan papauwi, kung saan doon niya nasasaksihan ang mga kakaibang pangyayari. Pagtatapat pa ni Ruroy na kahit nakapikit siya, alam niya kung malapit na ba sa kanya ang mga panauhing yon. Bukod kasi sa malalupa nitong amoy, umuungol din yon ng bahagya tuwing yon ay naglalakad. Kung iisipin, wala namang kakaiba sa ganoong sitwasyon, gawa ng inaasahan naman niyang likas na ang ganoong amoy sa mga matatanda. Ang tanging ipinagtataka niya lang na sa loob ng halos buong araw niyang paglilibot, tanging hapon niya lamang yon nakikitang naglalakad sa kanilang lugar. Napansin din niyang araw-araw, naglalakad yon kung saan-saan na walang eksaktong destinasyon. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na sinusubukan nitong maging pamilyar sa lugar at sa bawat bahay na nakatirik doon. Dahil dito, agad naman niya yung inilahad sa kanyang mga magulang, pero sa kasamaang palad, hindi siya nito pinakinggan. Mariinding ipinaalala ng kanyang ama sa kanya na iwasan niyang makialam sa buhay ng iba kung ayaw niyang malagay sa panganib. Magmula noong narinig ni Ruroy ang sinabi nito, sa abot ng kanyang makakaya, pinilit niyang umiwas sa mga sitwasyong makakapagpahamak sa kanya. Inakala niya rin yon ang pinakamainam na paraan, pero lingid sa kanyang kaalaman, yun palang pala ang simula ng kanilang kalbaryo. Isang umaga, pagdaong nila sa pangpang ng isla, dali-dali naman siyang lumapit sa panganay niyang kapatid para magpasama sa paglilibot ng mga huli nila. Medyo marami kasi ito, kaya na may hindi niya yon kakayaning pasanin ng mag-isa. Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, bigla naman siya nitong tinapik habang nagwiwika sa kanya ng, "Si Bunso na lang ang isama mo. Marami akong gagawin ngayon, Roy. Pasensya ka na, hindi ako pwede." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong paglapit sa kanilang ama para bitbitin yung sagwan na kanilang ginamit. Hindi naglaon nang mapagtanto niyang wala yung interes na sumama sa kanya. Nagdesisyon na siyang yayain ang kanilang bunso kesa naman solohin niya ang paglilibot ng kanilang paninda. Makalipas pa ang ilang minuto, sa tulong na rin ng kanilang padre de pamilya, wala na rin yung nagawa kundi ang sumama sa kanya. Sa kanilang paglilibot sa baryo, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga gagawin nila kinabukasan. Ayon kay Ruroy, wala talaga siya noong kaide-ideya sa mga mangyayari noon, kung kaya't inakala niyang isang pangkaraniwang araw lang yon para sa kanilang magkapatid. Ngunit
Kinahapunan, nang akmang papauwi na sila, bigla naman silang tinawag ng isang matandang nakaupo sa gilid ng pamamahay nito. Pagsilay naman ni Ruroy sa matandang yon, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang yon ang isa sa mga dayo sa lugar nila. Kalimitan niya rin yung nakakasalubong tuwing hapon, pero hindi yun bumibili. Dala ng pagkagulat ni Ruroy sa matandang yon, huli na niya nang mapansin na nakapasok na pala sa bakuran ng tahanan nito ang kanyang kapatid. Siyempre, hindi naman niya yon maaaring iwan, kaya ang ginawa niya, sumunod na rin siya. Maya-maya pa, pagharap naman nila sa matanda, pansin na pansin naman niya ang pagngisi nito habang pinagmamasdan silang dalawa. Agaw atensyon din ang kamay ng taong yon, gawa ng habang nakahawak ito sa kanilang paninda, panay ang panginginig ng kulukulubot nitong mga daliri. Kulay itim na rin ang kuko ng nilalang na yon, na halos kakulay na ng mga ngipin nitong sira-sira na. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, dahan-dahan naman itong ibinaba ang supot na naglalaman ng isda habang seryosong nagtatanong sa kanya ng, "Bakit parang kinakabahan ka, iho? Masama ba ang pakiramdam mo? Huwag kang mag-alala. Hindi ako nangangagat." Kukuha ko ng 2 supot. Yung sa ilalim lang, para sigurado kong sariwa pa. Nang marinig naman ni Ruroy ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang hawak-hawak na supot ng matandang yon. Pagkakuha naman ng kanyang kapatid sa bayad, agad naman silang umalis nang hindi na nagsasalita. Hanggat maaari, iniwasan din niyang wag nang tumingin sa taong yon, gawa ng yung kanyang kutob, paulit-ulit na sinasabi na mapanganib ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang makalabas na silang dalawa sa bahay nito, agad naman siyang tinanong ng bunso nila ukol sa mga nangyari. Maging ito man kasi, napansin yung kanyang kaba habang nakikipag-usap sa matanda. Nang marinig naman niya ang tanong ng kanyang kapatid, pinili na lamang niyang manahimik habang mabilis na tinatahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Sa pagdating naman nila sa kanilang pamamahay, agad naman silang pumasok para sana linisin na yung isdang natira. Ngunit, habang hinuhugasan niyo ni Ruroy, may mga napansin siyang itim na uod na pilit na nagsusumiksik sa mga kaliskis nito. Dahil dito, agad naman niya yung inihiwalay sa kanilang lulutuin, gawa ng ang buong akala niya mga peste lang yun sa dagat na kalimitang sumasabay sa isda. Subalit, nang mahiwa na niya ang tiyan ng isdang yon, doon tumambad sa kanya ang napakaitim na likido na nagmumula sa loob nito. Pag-apaw naman ito sa pinaglilinisan niya, naglabas siya ng napakabahong amoy kasabay ng hindi mabilang na uod na halos gahinliliit ang laki. Pinuno, yung mga uod na nakita noon ni Ruroy, sadyang kakaiba. Ayon sa kanya, para yung garapatang mahaba. Napakabilis ding gumagapang ng mga insektong yon, lalo na kung ang dinaraanan nito ay pawang mga tipak ng kahoy. Dahil dito, agad naman niyang tinawag ang kanyang mga magulang upang ipagbigay alam ang tungkol sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung kumuha ng kutsilyo para pagpapatayin yung mga uod na lumabas sa isdang nililinisan niya.
Matapos naman nila itong mapatay lahat, naging palaisipan naman para sa kanila kung papaano nakasiksik ang ganoong karaming uod sa isdang kasing lapad lang ng palad ng kanyang ama. Buong buhay din ng kanilang pangingisda, yun pa lamang ang unang pagkakataon na mangyari ang ganoong insidente. Mariinding naniniwala yung tatay niya, hindi likas ang ganoong peste sa mga isdang bato. Kahit hindi kasi yun nakapag-aral, kung klase ng isda lamang ang pag-uusapan, hindi yun kayang lokohin. Ayon pa dito na, yung mga uod na napatay nila, hindi yun galing sa dagat. Bagaman hindi ito sigurado, naniniwala ito na may mga taong naglagay ng uod sa isdang yon. Dagdag pa nito na, base sa itsura ng uod na kanilang nakuha, nagdadala yon ng lason, kalakip ang isang uri ng sakit na maaaring ikamatay ng tao na makakakain nito. Para mapatunayan naman yon ng kanyang ama, agad naman itong hiniwa ang mga hinuhugasan niyang isda, kung saan doon tumambad sa kanila ang mga laman nitong nagkukulay lila na. Hindi na rin yun kumakapit sa buto, indikasyon na may kakaiba talagang nangyari rito. Hindi naglaon, nang mapagpira-piraso na nila ang mga isdang yon, doon nila napansin na lahat ng dinala nila papauwi may ganoong uri ng impeksyon. Siyempre, dahil sa hindi pa naman nila matukoy ang mga nangyari, minabuti nilang puntahan yung mga kababaryo nilang nakabili. Subalit nang marating na nila ang mga pamamahay nito, wala naman yung naging problema sa isdang kanilang binenta. Pagtatapat pa nga ng kaibigan ng kanyang ama, matataba ang mga isdang yon, kaya na may ganadong-ganado talagang kumain ang mga anak nito. Matapos naman nila itong mapag-alaman, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan para pag-isipan ang tungkol sa mga nangyari. Sa katunayan, kakaisip nila sa mga uod na yon, halos nakalimutan na nilang maghapunan. Sa pagsapit ng tulugan, habang nagpapahinga na ang mga kapatid ni Ruroy, pasimple naman siyang pumasok sa silid ng kanyang ama upang ilahad ang tungkol sa kanyang mga haka-haka. Bale, inaasahan naman niyang gising pa ito dahil sa kanilang pamilya, yon ang pinakahuli kong matulog. Minsan, inaabot pa yon ng 4:00, pero kadalasan, 1:00 talaga ng madaling araw ang nakagawi ang pagtulog nito. Sa pagpasok naman niya sa loob ng silid ng mga magulang niya, nadatnan niya itong nakaupo, kaharap ang isang silyang may maliit na siga. Abalang-abala yon sa pagsusulsi ng pantalon nito, nakalimitan naman itong ginagamit tuwing sila'y namamalaot. Sa paglapit naman doon ni Ruroy, tahimik naman siyang umupo sa tabi nito habang matyagang naghihintay ng pagkakataon nang mapansin siya ng kanyang ama. Ilang minuto pang lumipas, pagsilay naman ito sa kanya, pabulong naman yung nagwikas sa kanya ng, "O Ruroy, bakit gising ka pa? Ano ang problema?" Nang marinig naman ni Ruroy ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang tungkol sa kanyang mga nalalaman. Ayon sa kanya, hindi nagkataong insidente lang yung nangyari noong nagdaang gabi. Pagtatapat niya pa sa kanyang ama, maaaring walang saysayang sasabihin niya, pero nasisiguro niyang yun lang ang nag-iisang dahilan. Sa lahat kasi ng mga namili sa kanila ng isda noong nagdaang araw, tanging ang matandang yun lang ang pinaghinalaan niya ng masama. Mariin din niyang inilahad
na yung isdang pinutakte ng uod ay ang huli nitong hinawakan bago yun nagpakuha sa kanya ng 2 supot. Dagdag pa ni Ruroy na yon ang kahuli-hulihang bumili sa kanila. Tay, hindi ko alam kung maniniwala kayo pero sigurado ho ako sa mga sinasabi ko. Kung gusto niyo ho itong mapatunayan, sa makalawa, matapos nating mamalaot, ikaw ho ang sumama sa akin sa paglilibot. Yun lang ang paraan, Tay, para malaman mo mismo yung tinutukoy ko. Wika ni Ruroy sa kanyang ama. Dahil sa kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan sa ginagawa nitong pagsusulsi. Maya-maya pa, pagbaba naman ito ng hawak-hawak nitong sinulid at karayom, mariin naman itong pinagmasdan yung mga kilos niya. Sa pagtitigan nilang dalawa, mahinaho naman yung sumagot ng, Sige Roy, wala naman yung problema. Mas makakabuti nga yan para maalis natin yung mga pagdududa mong hindi naman siguro dapat. Kasabay ng pag-wika nito ay ang pag-utos naman ito sa kanya na matulog na. Nang marinig naman yon ni Ruroy, wala naman siyang nagawa kundi ang bumalik sa kanilang silid. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pangkaraniwang buhay. Bale, hindi na muna sila noon na malaot, gawa ng yung bangka nila merong butas sa ilalim. Halos 2 araw din nila yung pinagtiyagaang kumpunihin hanggang sa maayos na nila ang lahat ng sira nito. Matapos ang mga pangyayaring yon, inabot pa sila ng 5 araw bago tuluyang makabalik sa laot. Hindi naman kasi nila ito maaaring gamitin kagad, lalo na't kinakailangan pa nila yung ibilad. Sa pagsapit ng araw na pinakahinihintay nila Ruroy, mag-alas 4 pa lang noon ng hapon, kasalukuyan na nilang inihahanda yung mga gamit nila sa pangingisda. Gabi kasi sila noon kung pumalaot, gawa ng di hamak na mas marami ang huli sa pangingilaw. Para sa mga hindi nakakaalam, ang pangingilaw ay isang pamamaraan ng mga mangingisda kung saan gumagamit sila ng mga nagpapaliwanag na mga lente para umakit ng mga isda. Lambat din ang kalimitan nilang ginagamit na siya namang nagbibigay sa kanila ng halos banye-banyerang huli. Maganda ang kalakaran sa pangingilaw pero ika nga ng marami, hindi araw-araw swerte. Minsan kapag minamalas talaga, pang-ulam lang yung mahuhuli ninyo. Pero madalas, puro naman panalo. Pero ayon kay Ruroy, na sa taong ito, masyado pang mahirap mangilaw. Bukod sa hindi pa noon ganong maunlad ang teknolohiya, patyagaan na lang talaga sa pagdadala ng mga malalaking gasera. Kahit papano naman, meron naman silang nahuhuli. Pero kapag nagkataong medyo malas-malas, nagpapaabot sila doon ng umaga para mamana at mamingwit. Balik tayo sa kwento. Sa pagtungtong ng alas 7 ng gabi, halos hindi na nga nila noon gaanong nasisipat ang pampang ng kanilang baryo. Habang tinatahak nila ang daan, hindi rin nila maiwasang mabasa dulot sa malalakas na paghampas ng mga alon. Di naman kasi kalakihan yung bangka nila. Tamang-tama lang para sakyan ng 10 hanggang sa 15 tao. Gayunpaman, sapat na ito para gamiting pangkabuhayan ng kanilang pamilya. Ilang oras pa ang lumipas, agad naman nilang sinindihan yung mga dala nilang gasera. Espesyal ang mga gaserang yon, gawa ng nakuha pa nila ito sa mga dayuhang pumunta ng Pilipinas
noong panahon ng giyera. Hindi rin yun basta-bastang naapula ng malakas na hangin dahil sa salaming nakapalibot sa mismong siga nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paghihintay, unti-unti na nga nilang napapansin ang tila bang pagkulo ng dagat. Maya-maya pa, nang masipat naman nila ang iilang mga isdang nagsisitalunan sa tubig, agad naman nilang inilatag ang kanilang mga lambat para umpisahan na ang kanilang panghuhuli. Upang masigurong walang makakatakas sa mga ito, paulit-ulit na naglubog si Ruroy ng pain hanggang sa makuha na nila ang kabuoang grupo ng isda na napadpad sa ilalim ng bangka. Hindi naglaon, nang mapansin naman nilang puno na ang mga banyera nilang dala, agad naman nilang itinaas ang lambat para makapagpahinga na. Dahil sa wala na silang gagawin noong mismong gabi, minabuti naman nilang mamingwit sa pagbabaka sakaling makakahuli sila ng mga isdang bato. Yung bunso niyang kapatid, panay na ang ginagawang paglangoy sa dagat para naman kahit papaano maibsan ang nararamdaman nitong puyat. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan papauwi. Bale, nakadaan na sila noon sa Karatig Isla para naman magbenta ng iilang banyerang huli nila. Yun kasi ang kalimitan nilang ginagawa upang masigurong hindi masasayang yung mga isdang pinagpagalan nilang hulihin. Sa pagdating naman nila noon sa Pangpang, kagaya ng napag-usapan nila ni Ruroy, nagdesisyon ng kanyang ama na silang dalawa ang maglilibot ng mga nakuha nilang isda. Dahil sa sinabi nito, agad namang nagpresentang sumama ang kanilang panganay, pero hindi na yan pinahintulutan ng kanilang padre de pamilya. Ayon dito, mas mabuting magpaiwan na lamang yun sa kanilang tahanan para naman kahit papaano merong makatuwang ang kanilang ina. Dagdag pa nito na wala yung ideya sa plano nila Ruroy kung kaya't paniguradong makakasira lang yon sa gagawin nila. Matapos naman itong marinig ang sinabi ng kanilang ama, tumangulang naman ito habang dahan-dahang naglalakad papalayo. Nang silang dalawa na lamang ang natira, agad naman nilang pinagtulungang bitbitin yung dalawang balding naglalaman ng mga nakasupot na isda. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang marating na nila ang sentro ng baryo, agad naman silang naglatag ng pwesto sa may bandang pinagsasaudan. Halos inabot din sila doon ng ilang oras sa paghihintay bago dumating yung mga kababaryo nilang naghahanap ng mabibili. Sa pagsapit ng 8:00 ng umaga, halos mga lahati na yung mga isdang itinitinda nila. Maya-maya pa, nang mapansin naman nilang wala nang bibili, nagdesisyon na silang ilibot ito sa mga bahay na nasa dulong parte ng baryo. Kalimitan kasi sa mga taong naninirahan doon, hindi na nagkakaroon ng oras para pumanhik pa sa sentro. Bukod kasi sa marami din yung ginagawa, limitado lang din ang oras nito, gawa ng ang kabuuan sa kanilang mga araw nakatuon sa pagsasaka. Kung hindi nila yon hahatira ng ulam, kahit may pambili ang mga taong yon, wala pa rin yung magagawa kundi ang magtiis sa kung anong meron sila. Sa kanilang paglalakad, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magmasid sa mga bahay-bahay na kanilang nadaraanan. Bagaman hindi sila nag-uusap, alam ng kanyang ama kung sino ang hinahanap nila. Paglabas naman nila ng baryo, minabuti naman nilang magpahinga ng bahagya dahil sa layo ng kanilang nilakad.
Habang nakaupo sila noon sa lilim ng isang malaking puno, mariin naman nilang pinag-usapan ang tila bang kakaibang pag-uugali ng matandang hinahanap nila. Ayon kay Ruroy, na magmula pa noong lumipat yon sa kanilang lugar, ganun na talaga ang pag-uugali nito. Tuwing umaga hindi yon nagpapakita, pero kapag sumasapit ang 3:00 ng hapon, doon na ito nag-uumpisang maglakad papaikot sa kanilang lugar. Tay, alam mo ba, sa tinagal-tagal ko nang naglilibot dito ng isda, tanging ang matandang yun lamang ang aking nakikita. Yung mga anak at mga kasama nito sa bahay, huli ko silang nasilayan noong nakiusyoso tayo. Magmula nun, hindi ko na sila nakita pa. Alam kong hindi ka rito maniniwala pero ito talaga ang totoo. Merong kakaiba sa kanila, Tay. Hindi man ako sigurado pero alam kong tama ang hinala ko. Wika ni Ruroy sa kanyang ama. Dahil sa kanyang sinabi, bakas naman sa pagmumukha nito ang matinding pagkagulat buhat sa mga bagay na kanyang inilahad. Kahit hindi yun nagsalita, alam niyang maging ito man, labis ng naguguluhan ukol sa mga detalyeng ibinahagi niya. Aminado rin kasi noon si Ruroy na tanging ang ama niya pa lamang ang binabahagian niya ng ganoong istorya. Kaya niya yun itinago sa loob ng ilang buwan ay dahil sa takot ukol sa kung ano ang iisipin ng mga ito sa oras na marinig ang kanyang mga napapansing kakaiba. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap nila, labis namang natuwa noon si Ruroy nang makita niya sa mga mata ng kanyang ama ang tila bang hindi pagduda sa mga bagay na sinabi niya. Alam mo, Ruroy, naniniwala ako sa iyo. Hindi tayo aabot sa ganito kung meron akong pagdududa sa mga sinasabi mo. Sige lang, sabihin mo lang yung mga napansin mo sa matandang yon. Ako na ang bahalang magkumpirma. Wika ng kanyang ama sa kanya habang binabagtas nila ang daan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang iilang mga bahay-bahay na nakatirik sa pana ng bundok, dali-dali naman sila doong lumapit para ialok ang kanilang mga huli. Hindi naglaon nang mapag-alaman naman ng mga taga roon ang mga dala nilang isda, agad naman sila nitong pinagkumpulan para mamili ng ulam. Kalahating oras pa ang lumipas, 2 supot na lamang ng isda ang natira sa kanila. Nang mapagtanto naman nilang nakabili na ang lahat, nagmamadali naman nilang tinahak ang daan pabalik ng baryo. Sa pagdating naman nila noon sa sentro, medyo binagalan nila ang kanilang paglalakad para magkaroon ng sapat na panahon ng matanda na makita sila. Kagaya ng inaasahan, hindi pa man sila nakakalayo sa lugar, bahagya naman sila noong natigilan matapos nilang marinig ang pagsitsit nito. Pagsilay naman nila sa isang maliit na tindahan, nasipat nila yon doong nakaupo habang nananabako. Dahil dito, kampante naman nila yung nilapitan para ialok doon ang dala-dala nilang isda. Sa paglapit naman nila sa kinaroroonan ng matanda, agad namang napansin ni Ruroy ang pagngisi nito sa kanyang ama. Pag-abot naman niya doon ang hawak niyang isda, kampante naman yung hinawakan ng matanda habang nagwiwika sa kanya ng, "Ito lang bang naiwan, iho? Ay, kaninang umaga kasi nahuli ako ng gising. Hindi tuloy ako nakakuha ng isda sa inyo. Pero ayos na ito. Ang importante, meron kaming pantawid mamayang gabi." Kasabay ng pagwika ng matandang yon,
ay ang paghit-hit naman ito ng tabako na siya namang ibinuga nito sa kanyang muka. Pagpasok naman ng usok nito sa ilong ni Ruroy, bahagya naman siya noong napaatras dahil sa baho ng tabako na sinabayan naman ng amoy na parang patay na hininga nito. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, agad naman siya nitong hinila papalayo habang galit na tinatanong ang matanda kung bakit niya yon ginawa. Dagdag pa nito na hindi niya nagustuhan ang ginawa nito sa kanyang anak, kung kaya't mas mainam na magpaliwanag yon habang humihingi ng tawad. Ngunit nang marinig naman ito ang sinabi ng kanyang ama, imbis na masindak ang matandang yon, ngumisi lang naman yon habang sumasagot dito ng, "Bakit ako hihingi ng tawad? Wala naman akong ginawa Ni hindi ko nga hinaplos yung anak mo. Masyado ka namang sensitibo. Tingnan mo tuloy, lumalaki ang paurong." Matapos naman itong makapagsalita, walang takot naman yung humarap sa kanyang ama na para bang meron itong nais patunayan. Dahil sa pangyayaring yon, bigla naman itong sinapak ng tatay niya na siyang naging sanhi upang kumalas ang dalawang ngipin nito. Pagbagsak noon ng matanda sa lupa, agad namang lumabas ang may-ari ng tindahan para awatin silang dalawa. Pero sa kasamaang palad, imbis na pakinggan ng mga kababaryo nila ang dahilan kung bakit yung sinapak ng kanyang ama, basta-basta na lang nitong pinanigan ang matandang yon. Masakit man yun para sa kanila pero wala silang magagawa kundi tanggapin ito. Para makaiwas, napilitan namang humingi ng tawad yung tatay niya. Nang mapagtanto naman ng punong barangay na taus-puso ang paghingi ng tawad ng kanyang ama, nagdesisyon na yung pauwiin sila pareho. Maya-maya pa, nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, maging ang kanyang mga kapatid ay halos hindi makapaniwala ukol sa mga nangyari. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga nalaman, syempre pumanig pa rin yun sa kanilang padre de pamilya. Kilala kasi nila ito na hindi gumagawa ng ganoong bagay kung kaya't wala naman yung dahilan. Alang-alang na rin sa ikakapanatag ng kalooban ng kanilang ina, napilitan ng ipagtapat ng kanyang ama ang tungkol sa mga nangyari. Mariin din itong inilahad na hindi yun naniniwala na isang pangkaraniwang tao ang matandang yon. Noong sinapak niya kasi ito, imbis na mawalan yon ng ulirat at makaramdam ng takot sa kanya, tila bang salungat nito yung napansin niya. Bakas sa pagmumukha ng matandang yon na hindi yun nabahala sa kanyang ginawa. Wala rin itong naramdamang sakit na para bang mahina yung binitawan nitong suntok na tumama sa pisngi nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, mariin naman yung nagbigay babala sa kanilang lahat na hanggat maaari, umiwas na muna sa baryo. Akala nila na sa pamamagitan nito, magiging maayos na ang kalagayan nila, pero nagkamali sila. Dahil sa paglalim pa ng gabi, bigla namang binalot ng takot ang kanilang pamilya matapos matuklasan ng mga ito si Ruroy na nagdedeliryo na. Ang unang nakapansin sa kanya ay yung bunso nilang lumabas ng kanilang silid para umihi. Pagsilay nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman yung napasigaw matapos nitong mapansin ang panginginig ng kanyang katawan habang merong itim na bulang lumalabas sa kanyang bibig. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dali-dali naman yung pumasok sa kanilang silid para tulungan siya. Ilang beses din siya nitong sinubukang gisingin pero nanatili siyang tulog.
Dahil dito, agad naman siya nitong binalot ng kumot para siya ay madala sa albularyo. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang kapatid, nagpresenta na rin yung tumulong sa kanila. Pagkaraan pa ng ilang minuto, agad namang tinahak ng kanyang ama ang daan patungo sa bahay ng matandang manggagamot sa kanilang lugar. Bagaman malayo ang tahanan nito, hindi naman sila nagdalawang isip na yon ay puntahan. Ang tanging nasa isip lang kasi noon ng kanyang ama, mailigtas siya anuman ang mangyari. Maya-maya pa, nang medyo makalayo na sila sa baryo, bahagya naman sila noong natigilan nang makarinig sila ng kakaibang huni ng ibon. Dahil dito, agad naman nilang pinagmasdan ng buong paligid pero bigo nilang makita ang nilalang na yon. Nagkataon din noong wala ng kabahay-bahay sa lugar, kaya na may imbis na bumalik sa sentro, pinili nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa bahay ng manggagamot. Pagtigil naman ng huning kanilang naririnig, dali-dali naman nilang tinahak ang daan hanggang sa meron na silang naaninag na tao na nakaupo sa gilid ng kakahuyan malapit sa puno ng akasya. Nagkataon namang napakadilim sa lugar na yon, kaya na may kahit anong gawin nilang pag-aninag dito, hindi yun sapat para mamukhaan nila ito. Sa pagdating naman ng puntong hindi na maatim ng ama ni Ruroy ang kanyang mga nakikita, napilitan na yung sigawan ng nilalang, ngunit sa kasamaang palad, hindi siya nito pinakinggan. Akala niya, ligtas sila nitong padaraanin sa lugar na yon, pero bago pa man sila doon makalagpas, laking gulat na lamang nila nang mapansin nila ang namumulang mga mata ng taong yon. Sa isang iglap, bigla naman itong umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang pagsiliparan ng hindi mabilang na mga paniki sa buong paligid. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman silang napasuot sa kakahuyan para magtago. Dala naman ng matinding pag-aalala ng kanyang ama, agad naman siya nitong pinasa sa kapatid niya para malaya nitong malabanan ang nilalang na sumusunod sa kanila. Bagaman bakas sa pagmumukha nito ang matinding takot, hindi na nito sinubukan pang umatras dahil sa alam ng kanyang ama na buhay niya ang nakataya sa sitwasyong yon. Hindi naglaon nang magkaroon na yon ng lakas ng loob. Buong tapang naman yung lumabas sa lugar na yon habang patuloy na sinesenyasa ng panganay niyang kapatid na sumunod sa galaw nito. Nang makalabas na silang dalawa, mabilis naman nilang tinahak ang daan patungo sa bahay ng albularyo. Habang nananakbo sila, ramdam naman ng kanyang ama yung nilalang na tila bang sumusunod sa kanilang likod. Ilang beses na rin nila yung nilingon pero nakapagtatakang hindi niya yon nakikita. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat na nila ang bahay ng albularyo, napansin naman nila itong nakatayo sa labas ng bahay nito, paulit-ulit na kumakampay sa kanila. Maya-maya pa, nang makapasok na sila sa loob ng bahay ng matanda, doon pa lamang nila tuluyang narinig yung mga sinisigaw nito sa kanila. Kung nagkataong mabagal silang tumakbo, paniguradong naabutan na sila ng mga ito. Ang ipinagtataka lang ng albularyo, bakit sila hinahabol ng mga nilalang na yon, gayong wala namang buntis sa kanilang pamilya. Nang marinig naman yon ng ama ni Ruroy, agad naman itong inilahad ang tungkol sa matandang nakaaway niya. Lahat ng mga nangyari noong nagdaang hapon, ipinagbigay alam niya sa albularyong yon
sa paniniwalang yon ang makapagbibigay ng kasagutan sa lahat ng kanyang mga katanungan. Dagdag pa nito na kahit hindi siya sigurado ukol sa pagiging aswang nito, nasisiguro niyang tanging ang matandang yon ang may kakayahang gumawa ng mga ganoong bagay. Sapat ng basihan para sa kanyang ama yung mga pangyayaring naranasan nila. Matapos naman yung marinig ng albularyo, dahan-dahan naman itong nilapitan ng kanyang anak para tingnan. Sa pagmamasid nito, meron itong napansing kakaiba sa katawan ni Ruroy. Ayon sa matanda, kaya yun hindi magising-gising dahil sa napakakapal na usok na bumabalot sa baga nito. Hanggat naroon ang usok na yon, mananatiling tulog ang kanyang anak. Pagtatapat pa nito na napakamapanganib ng ganoong sitwasyon, lalo pat kapag hindi nila yun naagapan, yon ang magiging sanhi ng pagkamatay ni Ruroy. Dagdag pa nito na masyadong buwis buhay ang alam nitong paraan para maalis ang usok na ibinigay sa kanya ng aswang. Kung gusto niyo talagang matulungan ko ang inyong anak, dapat handa kayo. Gawin niyo ang parte ninyo at gagawin ko rin ang sakin. Sa ngayon, kung gusto niyo siyang mailigtas, kailangan niyong kaharapin yung mga nilalang na nasa labas. Mapanganib man ito pero alam kong ito na lamang ang paraan na meron tayo. Wika ng albularyo sa kanyang ama. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi ng matanda, walang pagdadalawang isip naman itong hinugot ang sundang na nakasuksok sa may bandang bewang nito. Sa pagtitig naman ito sa matandang albularyo, buong tapang naman yung sumagot doon ng, "Gawin mo ang lahat para mailigtas siya. Ako na ang bahala." Kasabay ng pagwika nito ay ang paglapit naman ito sa kinaroroonan ng panganay na kapatid ni Ruroy upang abisuhan yung manatili sa kinaroroonan ng matanda nang sa gayoy meron itong makakatuwang sa oras na meron itong kailangan. Nang marinig naman yon ng panganay niyang kapatid, tumangulang naman ito, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Maya-maya pa, paglabas naman ito sa kubo, agad namang bumungad sa harapan nito ang 7 aswang na kanina pang naghihintay. Pagsilay naman doon ng kapatid niya, halos ninais nitong tulungan ng kanilang ama, pero dahil sa utos nito, wala yung nagawa kundi ang sumunod. Pagsarado naman ito ng pinto, agad namang binalot ng mga sigaw at pag-aangil ang buong paligid. Yung panganay niyang kapatid noon, halos mangiyak-ngiyak na rin, pero alang-alang sa kaligtasan niya, pinilit nitong manatili sa loob. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla namang umungol ng napakalakas ang kanilang ama na para bang merong kumagat sa katawan nito. Gayunpaman, hindi yun sapat para tuluyan yung mapanghinaan ng lakas. Sa katunayan, imbis na umatras na ang kanilang ama, nagpumilit pa yung manatili sa bakuran ng bahay ng matanda dahil alam nito ang magiging kahahantungan ng akto niya. Kalahating oras pa ang dumaan, naglakas loob ng sumilip sa siwang ng dingding ang panganay niyang kapatid. Pagsilay nito sa labas ng kubo, doon tumambad sa mga mata nito yung ama nilang nakatayo sa 3 bangkay ng aswang na nakahandusay na sa lupa. Balot na rin ng dugo ang buong katawan nito at sa estado nito, mararamdaman mo ang matinding paghihirap nitong pilit na pinangingibabawan. Maya-maya pa, pagsugod naman ng 2 pang nilalang, walang pagdadalawang isip naman itong nilapa yung binti ng kanilang ama. Dahil sa pangyayaring yon,
Agad naman yung bumagsak sa lupa, pero bago yun makaladkad papalayo, nagawa pa nitong matapyas ang ulo ng isa sa mga aswang. Ngunit dala ng matinding pagod nito, tuluyan na nitong nabitawan ang tangan-tangan nitong sundang. Imbis na makipaglaban pa, buong lakas naman yung kumapit sa mga damong nabubuhay sa bakuran ng matanda para pigilan ang pagkaladkad sa kanya nung nilalang nakasalukuyang nakasakmal sa kanyang kaliwang paa. Sa kabila rin ng nararamdaman nitong sakit, hindi yun gumawa ng anumang uri ng ingay na maaaring ikabahala ng dalawa nitong anak na nasa loob ng kubo. Sa pagpapatuloy naman ng pagmamasid ng panganay na kapatid ni Ruroy, halos hindi na nito mapigilan ng pag-iyak, dala na rin ng matinding awa sa sakripisyong ginagawa ng kanilang ama. Mabuti na lang, bago yun tuluyang makaladkad papalayo ng mga aswang, nagawa yung matulungan ng albularyo. Hindi na kasi nito maatim yung mga nangyayari sa labas ng pamamahay niya, lalo pat wala yung ginagawa. Nang masipat naman yon ng panganay na kapatid ni Ruroy, buong tapang naman yung kumaripas ng takbo papalabas para tulungan ang ama nilang nanghihina na. Tay, humawak ho kayo ng mahigpit sa braso ko. Huwag kayong bibitaw. Tay! Sigaw nito habang pilit nitong hinihila papaloob ng kubo ang katawan nitong nanghihina na. Awa naman ng Diyos, nakapasok sila ng ligtas sa loob ng bahay na yon. Pagsarado naman ng albularyo ng pinto, dali-dali naman itong tinulungan ng kanyang ama nang sa gayoy mailayo yun sa tiyak na panganib. Habang tinutulungan niya ito, paulit-ulit din yung nagpapasalamat sa ginawa ng padre de pamilya nila, lalo na't yon ang naging rason kung bakit nagkaroon yon ng maraming oras na matulungan itong si Ruroy. Maya-maya pa, nang maisarado na nito ang lahat ng sugat ng tatay nila, doon na yon nakapagpahinga. Ilang oras pang dumaan, sa tulong na rin ng mga usal at pangontra ng matanda, napilitan na ring lumayas sa lugar na yon ang mga aswang. Kinabukasan, pagising ni Ruroy, pakiramdam niya napakasigla niya. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman niya sa kanyang tabi, doon tumambad ang kanyang ama na punong-puno ng benda sa katawan. Dala na rin ng matinding pagkagulat ni Ruroy, agad naman siyang napasigaw ng malakas, dahilan para magising yung kapatid niyang nagpapahinga sa sala ng kubo. Paglapit naman ito sa kinaroroonan niya, agad naman siya nitong inabisuhan ukol sa mga nangyari. Nang marinig naman yun ni Ruroy, agad naman siyang nakaramdam ng panlulumo, gawa ng aminado siya na siyang dahilan kung bakit ganon ang inabot ng kanilang padre de pamilya. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin siya, lalo na't ito rin ang dahilan kung bakit nadugtungan ang buhay niya. Ilang araw pa ang lumipas, doon na rin nila nabalitaan ang pagkamatay ng matandang sinapak ng kanyang ama. Walang malinaw na rason kung bakit yun pumanaw, pero ayon sa mga kapitbahay nito, nagulat na lamang sila isang umaga nang madatnan nila yung patay na. Yung mga kapamilya nito, hindi na rin nila nakita kung kaya't nagdesisyon silang ilibing na yon sa mismong araw na yon ay pumanaw. Sa pagkawala ng dayo sa kanilang lugar, nagsilbi naman yung isang magandang balita para sa pamilya nila Ruroy. Habang hindi pa noon gumagaling ang kanyang ama, sinalo na muna nila ang lahat ng trabaho. Halos inabot din yon ng kalahating taon
bago nanumbalik ang orihinal na lakas nito. Ayon sa albularyong tumulong sa kanila, isang malaking himala yung paggaling ng kanilang padre de pamilya. Base kasi sa mga natamo nitong pinsala sa katawan, inakala ng albularyong yon na habang buhay na itong baldado. Gayunpaman, natuwa naman ito sa kalagayan ng kanilang ama dahil kahit papaano, sulit naman ang sakripisyo nito. Ayon kay Ruroy na, ang kaganapang ito na naging parte ng buhay niya ang patunay kung bakit kailangang respetuhin ng lahat ng anak ang kanilang mga magulang. Sa lahat kasi ng tao sa mundo, tanging yun lamang ang kayang ialay ang buhay para lamang sa ikabubuti ng mga anak nito. Dagdag pa niya na, ang mga anak na pumapatay ng mga magulang nila ay higit pa sa isang demonyo. Hanggang sa pagtanda ni Ruroy Pinuno, ni minsan hindi niya makakalimutan yung karanasan niyang nag-ugat lamang sa pagbuga ng usok ng tabako. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang lakas ng tatay ni Ruroy. Isipin ninyo, parang wala naman yatang tinatangang kahit ano to eh. Pero nakaya niyang pumatay ng 3 aswang. Hindi ko lang alam kung merong binuga o meron ding ibinigay yung albularyo dito sa tatay ni Ruroy para magampanan yung ganong misyon. Kasi kung ordinaryong tao ka lang, baka isang aswang lang patay ka na eh. Pero yung tatay ni Ruroy, nakapagligpit ng 3. Sobrang galing nun. Tsaka balikan ko lang yung sinabi ni Ruroy sa dulong part na mahalin natin yung mga magulang natin kasi sila yung handang isakripisyo yung buhay nila para sa buhay ng mga anak nila. 100% totoo yan. Pero syempre, depende pa rin yan sa mga nakamulatan nating magulang. Hindi na ako magbibigay ng masyadong mahabang opinyon kasi medyo hirap pa rin tayo magsalita. Kaya, kayo na lang. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.